katamo kayanakan ginawala po. Ikikatamo pong mamuntukan ang poreng kayanakan. May pong mamuntukan karing kayanakan. Inabi niya pong karetang contest niya po buong Pilipinas yung best niya po outstanding center niya po. So, imeron niya po yung kikatamong center. Palakpakan tayo po isipon takong penindig. Niya po yung outstanding centers of the Philippines. Niya po. Nung nakarin din, kikatamo pong kayanakan geware po ay niya. Sinabit niya po nagkikatamo pong kayanakan. Anya pimiras ko ka rin, karata ko ka rin. Alpende po niya po. Ikikatamo pong sentro. Papakite niya po. Katang projector. Ikikatamo pong sentro. Ikikatamo facilities. At retang achievement ang po pong kiwatamo po niya po. Marami ba kiwara po kasipagan din kikatamo kayanakan. Anyapin po palakpakan tanong man din kayanakan. Ngayon po, ano po yung kikatamong certificate of recognition po. Kaya yung civil tagumpin na nibi. Magtaka ko pingin iwanan ng kikatamong kayanakan. Sabi na kayo 250 active members na po. Tarkatamo na po. Sabi na basang kayo po. Na po, pangkan ito, dandaman tayo po ng aming nilalamanan ng kikatamong pong award na po. Sabi na kayo ni Union Espiritista Cristana de Pilipinas Incorporada, General Center, Sampaguita Street, Samson, Quezon City. Certificate of recognition is awarded to Centro Civil Tagumpay as one of an affiliated outstanding centers for being an elegant looking design center standing on big tract of land registered under the name of UACFI with the 250 active members performing spiritual services, missionary, charity works with complete facilities and office library. Given with the official seal of General Center this 18th of February 2012 at San Jose, Tutkut, Capas, Tarlac. Signed, Kennedy Aquino, Vice President and Vice Chairman of the Board, Awards Committee Chairman Aurora Rayalon, and President General Provincial 1. Pwede po yung biniyandang award ng kikatamo pong national. Kapamilya mong po rin kikatamo kayanakan, may abeya po, may itong niya ka rin. Iya po yung outstanding center buong Pilipinas. Palakpa tayo pa si Bayo. Ngayon po, kanyang kumigaga na uli nakakakuha tayong panay outstanding center na po. Kanyang maubliga tamo kanyan. Po. Uli pong sa bagay kita pong milabas, basan kaya naman tang milabas tamong itong award, kaya nisibot na itong BNB po. Kita palang 2008 may nikuwata na naman, hindi po. Ngayon kaya payo ito, nung binyanyanin kaya katamong kayanakan, po, kung paano may nikuwata pala kanita. Ano po kayo, basan kaya naman. Ang Gawad Parangal ay buong pusong pinagkakaloob sa Sentro Civil Tagumpay Barangay Bican, Mabalacat, Pampanga bilang natatanging modelong lunduyan ng Region 7A alinsunod sa mga sumusunod na alituntunin. Kasalukuyan aktibo at nagbabayad ng taunang kontribusyon sa loob ng 5 taon. Ang kabuuang halaga ng lunduyan ay hindi bababa sa kalahating milyon. May sukat ang lunduyan na hindi bababa sa 100 metro kwadrado. May sukat ng lote na hindi bababa sa 300 metro kwadrado at rehistrado sa USCFI. May higit na 50 aktibong membro na mayroon ID sa loob ng 5 taon. Iginawat sa pagdiriyon ng DS Bertista dito sa Sentro Aslaging Pamicalagor, Barangay Anurco, Ropil, Bamban, Tarlac ngayong ika-1 kaysa ng buwan ng Mayo 2008. Hindi pala kanya po palang region ini. Buong region niya po yung outstanding center na yung region 7A. Kaya pa ng 2008. Akal yung ikay po paligid yan maring supporting documents
dahil ito po rin kaya katamo kayanakan. Po. Ito po ibira pong parangal kay katamo. Po. Ulit pong kita siguro kita mo pong mukha sipon. Po. Sakop ng Poso Santiago gagawa na katamo pong uliran. Po. Nyapin, yan po yung nanakong gaganakan ngayon ni. Kuling kita pong ekspektasyon na kay katamo nung magpapayata kanili, baka mawalang saysay. Po. Nyapin po,